Pariya raman din sila o. Ang kuan, bulad o kang isda. Nauulat na sila sa bahog nila to. Nanao. Oh, tara, dul. Buwad, buwad. Ba ito'y kabalo kung gigutom kang miluwag. Siguro ito number mo just boss. Bikas boss. Bikas ko 300. Laptop. Tungod pa to. Hindi na kanya pabayaran na to. Kadako kaya itong kwarta yung ipadala. Nakabayaran mo lugar ng 30,000. Siya may kuan. Boss, boss kid, siya may nangilad. Imo sa siya. Karon, ano ba? Ino ni mo. Kita dala na, ako may bayad rin. Ngayon na siya nga bayad ni daan. Ayaw, dali lang bayad. Abot. Ako sa ito. Padalaan mo ko ni mo 1.7. Di mo na nangyayari. Ako na nangyayari. 300. Diha na ko ay ang kuan. Bayad. Kato no? Ito bang po dito sa liya to? Pero nakalata na ka. Wala niya po. Pero iya ba mo? Kanda gino? Video, dia kan video. Dia. Kanda dia. Magtuon na lang lagi. Wala mat si pareha na walangga-langga re. Imo kay may beer ni grada di. Ako karon. Business. Imam. Mami na ako. Siguro gid na to dala. Dali ang naka gradi. Ay, zoom na rin daw. Yung sigla na ba na yung ice? Ayo. Bang kamot rin niya daw. May nang diya ang gusad ka nimo. Ano dito yung buta?